sa taas, nasa 2 pesos lang. Tapos, bumili din ako ng, ng half na yung silk na tela. Tapos yung garter, tapos yung stone dito sa may headrest niya. Hi Facebook friends! Please support me on my Halloween costume. Ang pangalan ko doon ay Amihan. Just click the photo and share. At kung pwede din kayong mag-like. So, thank you!